Hi, this is Road YG. Welcome back! Nandito tayo ngayon para i-unbox yung magnet natin. Ginamit na natin yon sa Zapote Bridge, pero gusto ko lang makita nyo kung ano yung itsura niya pagdating dito sa akin, pag-deliver ng Lazada. Tapos na yung magnet ko. Hoy! Rod! Yung magnet ko! Ano? Bato na tanong mo? Dito pala. Ayan no? So, eto na nga. Nakabox siya ng ganito. Buksan natin ha. At meron siyang foam. So, secured yung itsura niya para hindi makakadikit ng ibang mga bagay pag dineliver. So, nakita nyo, meron pang bakas nung nakuha natin last time doon sa Zapote Bridge. Yung naka-curious kung ano nakuha natin doon sa Zapote Bridge, check nyo yung link sa description. Nakalagay yan. Ngayon, pupunta tayo sa isang gym dito sa amin, sa TS Cruz. Titignan natin, mag-magnet test tayo kung gaano ba talaga kalakas itong magnet natin. Tara, samahan nyo ako. Nandito na tayo ngayon sa TS Cruz Everlasting Gym. Kasama ko pala si Clark, yung pamangking ko. Pasok! Siya magiging videographer ko ngayon. Salamat. Exit ka na. Mag-gym kami. Alis ka na. Ang harap. Shoutout nga pala kay Ate Melda Magbanwa sa pagpahig sa akin na mag-shoot dito sa video na to. Tara, pasok tayo. Uhog ng uhog. Lapit ng ulang uhog. Sobrang bigat pala yan. Alam nyo ba na si Eddie Hall ang may world record na pinakamabigat na deadlift? Binuhat niya lang yung 500 kilograms o katambuas ng 10 sako na bigas. Ganong kalakas si Eddie Hall. Ngayon, titignan natin kung gaano naman kalakas yung dala nating magnet. Kasi last time na pumunta tayo sa Zapote Bridge, wala tayo nakuha kahit pako. Baka iniisip na iba, peke yung magnet natin. Ano, tara! Sisimulan natin magbuhat ng barbell dito sa 1.5 pounds. So halos 1 kilo lang to. Kaya? Kaya. Next. 10 pounds or 5 kilo. Didikit pa. Kaya. Ngayon, ang mahirap dito yung pagtanggal. Meron pa tayo isang 10 pounds dito, pero iba yung tsura niya. Sisiw! Tanggalin! Ato na, medyo buibet na. 15 pounds or 7.5 kilos. Kaya ba? Sisiw, kaya. Clark, patanggal nga. Pagsuot ka ng damit. Habang na, si Clark. Clark, patanggal nga. Ano, kaya mo? Sige, ganyan.
Kaya, hindi kinaya. Ako na, tabi. Ginagawa mo. Hindi ko mo rin kaya. Kaya. Akin to eh. Pagmamayari ko to eh. At itong pang-pandan yan. Ito na. 25 pounds or 12.5 kilos. Mabigat na to ha. Subukan natin. Kaya-kaya. Ang tanong, kaya ba tanggalin? Ginagawa mo. Hirap. Ngayon, ultimate challenge. Pinamabigat dito, 50 pounds or 25 kilograms. Hindi na natin magbuhat yung mas mabigat dito kasi ayaw natin na aksidente. So, na kayo? Game na ha? Kakayanin mo! Ngayon nalaman nyo na kung gano'ng kalakas yung magnet natin. Dadalhin natin to sa Ilocos Adventure. Abangan nyo yung next video natin dun sa Ilocos. Kasama ko yung kaibigan ko si Ergin. Magmamotor kami, lilibot namin ng Ilocos. Yun lang. Goodbye!